Malawak yan, hindi sa dulo. Ayun, pahinga muna. Baka ma-overheat. Yung bako. Sarap magbako pag ganito yung tanawin. Yun o. Diba? Gano, hanggang sa baba. Ang sarap magtrabaho pag ganito yung tanawin. Yung dun sa baba. Yan, babakuhin natin yan. Yan. Yan yung Mount Pulag. Yan o. Mount Pulag. Pahinga mo na. Si Bako. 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 Sarap magbako pag ganito yung panahon. Tapos ganito yung view. Oh. Ganyan yung view. Sobrang laki pa ng babakuin ko. Sa baba. Lawak. Bababa na naman tayo. Lawak ko ng babakuin. Galing tayo sa taas nagkuha ng tubig. Buti umandar ulit. Lawak. Bako. Babakuin. Tapos sa baba malawak. Yan. Lawak. Pagkabukas yan.
matapos ngayon. Hapon na. Buti umandar ulit. Nawala ng supply ng crudo kanina. Yun. So baba na naman tayo. Yan o. Yun o. Lamig na. So yan. Kanina kita pa yung kabilang bundok doon. Kita pa kanina. Pero ngayon wala na. Bumaba na yung ulap. So yun, uwi na tayo. Aakyat tayo dun sa taas. Bukas na namin yun sa baba. Malawak to. Bug na nabog. So yun, salamat sa panonood. Thank you. Tanggalan pa tayo ng gulong. Pero naayos na. Kaayos lang. Yun. Hindi ko na nabidyohan. Puro nagrasa yung kamay. Taas-taas pa. Lalakbay yan. So yun. Wala nang bundok na makita sa kabila. Dahil sa hamog. Yan. Wala nang hamog ko. So yun. Uwi na tayo. Uwi. Tok. Uy, makyat na. Oops. Ilang dagu. Gamit natin yung gamit. Okay, gamit. Masyadong pababa. You. Uy. Ay. Opsi. Masyadong pababa. Sobrang pababa. Bahay doon, no? Kaya pala. Galito, yun mo. Ano, ang kalimlim pero mainit dun. Kita yan. Ito wala na. Hindi lang dito. Tapos dun sa kabila. Kalimlim na. Yun lang yung mainit.
Yun tayo kanina nagbako. Yan o. May dalawa pang dun sa dulo at saka dyan. Yan o. Yung hindi nabako natin. So, susunod na yan. Yan, tingnan yung ulap. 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 Bakit ang ulap?